Chino! Kimchi Chino! 오빠. At sa gabing maulan, si Kim Chino ay nagbabalik para ikaw ay diligan. Huy! Hindi, diligan ng kaalaman about love or relationship. Diba ang goal natin? Magka-jowa this year. Mahal, Chinitox pa rin. Ang topic natin tonight ay ang mga tatlong instant turn-offs sa first date. Di mag-recap tayo. O sabi ko yung una, 'di ba? Instant turn-off kapag masama yung ugali o pag-uugali sa mga staff, waiter, o tao sa paligid in general. At pangalawa naman, instant turn off ang puro sarili ang pinag-uusapan o gusto niya lagi siya yung topic kapag nagde-date kayo. Turn off! At ang pangatlo naman at panghuli, ito na yon. Instant turn off kapag ito ako rin talaga ay agree. Kim Chino approve. Turn off yan kapag poor hygiene o hindi maalaga sa sarili. Diba? Bad breath. Maruming kuko. I mean, pwede namang mahaba yung kuko pero sana malinis, diba? Yung kuko minsan meron pang mga lupa-lupa, may mga itim-itim. Diyos ko po. Tapos ito pa, be presentable naman. Ako mahal, I appreciate every efforts. If malate ka man ng 5 minutes or 10, tapos nakita ko ay talagang nakaayos ka or nalate ka dahil nag-makeup ka, okay lang sa akin yun. It means na pinaghandaan ka talaga ng tao para makita ka niya. Yung ganong efforts, ako, good sa akin yun. Okay lang malate ng 5 to 10 minutes. Kumbaga grace period. Ito. Tip na rin to, mahal. Pwede to sa babae at lalaki. For your first date, ako naniniwala ako dito, wear your pangmalakasang pabango or perfume. Si Kim Chino laging nako-compliment yan na mabango ang perfume. Tapos aamuyin sa leeg, sa braso, yung mga pasimple, ganyan yan sila. Kapag nakita nyo si Kim Chino, pwede nyong amuyin yung leeg. Huy! Alam nyo na, sinare ko na ang tatlong instant turn off sa first date. Muli, ito ang masamang ugali sa tao, self-centered at may poor hygiene. Naway magka-love life ka na, 'di ba? Naku, kapag 30 ka wala ka pa ring jowa, ako na lang papakasalan kita. Huy! Oras na naman para umuwi ako, mahal. Dapat kabisado mo na, Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo gabi-gabi. 69 tayo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Muli, ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Walang iba, Kim Chino. Shoutout ulit, Bona and Bong Garcia, mag-ingat kayo. Susunod na po ang Basa Princess ng 90.7 Love Radio, Rocky Terra. Sa kanyang programang Rocky's Secret Files. At manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Anyway, ingat ka, mahala. Love you.